Meron lang po akong isi-share sa inyo sa video ito. Ito ay meron tayo ditong mixer na MG10X. Kung napanood nyo po yung aking video about Titos na ito yung model na ito ay counterfeit, hindi siya original. May video ako at nagka-problema tayo dito sa right side output. Wala siyang tunog or mahina yung tunog. Ngayon, ang nangyari sa kanya kasi during observation, inobserbahan ko siya. Ang napansin ko habang tumatagal, pagka nakababad na siya, ay nag-on yung mga ilaw niya dito, yung peak. Tapos nagbibigay siya ng malakas na pop sound. Kung mapapansin niyo dito sa LED, pagka yun, pumapalo hanggang sa mag-peak siya. Ngayon, ito ay makakasira ng ating mga speaker kasi ma-overload yung ating speaker, ma-overdrive dahil sa kanyang abnormalities doon sa audio. Kahit na naka-off yung volume ko dito, ay meron pa rin nasasagap. Meron akong kinabit na amplifier doon. At ito ay mahina lang yung volume ko doon sa amplifier, pero dinig ko pa rin siya. Pag hinugot ko to, halos walang signal ako dito. May marinig lang ako sa aking speaker na konti. Pag nilagay ko to, okay, yun. So yun, isi-share ko lang sa inyo, baka nangyari ito sa inyo. Ay dito papakita ko kung paano ko siya gagawin. Sundan niyo lang yung aking video. Meron tayo ditong digital tester. Ang i-apply natin dito ay basic troubleshooting. So, pabaliktarin ko lang yung ating mixer. Ito ay counterfeit na model, hindi siya original. Basic troubleshooting tayo. Yun ko lang yung aking digital tester. Ang unang i-check na po dito ay yung volts, no? Supply ng preamp. Set natin yung digital tester natin sa DC volts. DC volts. And then, magsusukat tayo ng supply. Itong mga preamp na to, ito po, mga preamp po ang tawag dyan. May common na supply dyan na yung sa ating pin. At ang pinaka-common na supply dyan ay 4 at saka 8. Yung 4 ay positive. Yung yung 4 ay negative. Yung 8 ay positive. Ito yung, kung mapapansin nyo, meron niyang tuldok. Okay, lapit ko lang konti. Meron siyang bilog dito, no? Dito tayo mag-uumpisang magbilang sa bilog na yan. 1, 2, 3, 4. Ito yung negative. 5, 6, 7, 8. Ito naman yung positive. Tingnan natin. Ang aking test probe na black ay naka-ground. Tingnan natin kung may positive. Ayan. Meron siyang positive 14 volts. Positive 14. Actually, ang supply dapat yan ay 15. So, kunti lang naman yung difference. Acceptable na yan. Tapos dito naman yung sabi ko, negative sa pin number 4. Dapat ay mayroon din tayong makuha dyan na negative supply. Check natin. So wala. Wala siyang, yun, nagkaroon. 14 volts din. Yun, nawala. Ayun. So dito pa lang nagkaroon na tayo ng idea na kaya pala siya nagkakaganon dahil sa may problema yung ating supply ng negative. Ayun, meron na naman ulit siya. Lagyan ko ng speaker, yung signal, at i-monitor natin. Okay. Ayun, pumitik siya. Yan natin dito. Wala. Pumitik, meron 15 volts. O, nag-ingay, wala. Ayun, confirm na may problema tayo sa supply ng negative 15 volts. Yan yung paraan sa pag-check. At actually, ayoko nang buksan to kasi medyo matrabaho. Bago mo maalis yung board, kakalasin mo pa to lahat. Meron ditong regulator yan na dalawa. Yung isa dyan positive. Naglagay na ako ng marking. Ito yung sa positive, ito naman yung sa negative para mas mabilis yung ating video. Ito yung sa positive supply na 15 volts. Ayan siya, 15. Wala tayong problema sa 15 volts. Ang may problema tayo ay doon, sa positive 15 volts ay wala tayong issue dyan. Okay yan, hindi siya nagda-drop. Unlike dito sa negative 15 volts, yun,
Tingnan natin yung input. Ito kasi yung input, yung gitna. Negative 27 volts. So, okay yung ating negative 27 volts or 25. Okay yan. Tapos dito naman sa positive, ang input naman yan ay yung pin number 1. 25 volts, 26, which is okay. Ngayon, may gagawin ako dito. Supposed to be dapat to ay tatanggalin ko at papalitan. Pero ang gagawin ko ngayon ay hayaan ko na lang siya dyan at mag-add na lang ako ng isang regulator na 15 volts. So, ayan, ang 15 volts po ay 7915. 7915. Negative 15 volts ang regulator na yan. Yung positive naman ay 7815. Positive regulator naman yan, 15 volts. Okay, so sana malinaw. Ngayon, ang gagawin ko ay mag-add tayo. I-off ko muna. At tanggalin ko lang to. Tingnan natin kung masolve natin yung problema. Meron akong heatsink dito. Ito kasi malakas mag-init yung regulator na to. Kaya dapat meron siyang heatsink. Mag-improvise tayo. Tapos magre-rewire tayo dyan. Modification. Mag-modify tayo. Kailangan to mahigpit na mahigpit para ma-absorb niya yung heat, no? Mag-sync doon sa ating aluminum. Kaya kailangan dapat super higpit yung lapat nito. O kung mayroon kayong thermal paste, pwede nyo lagyan. Okay. Ayan, mahigpit na siya. At ito ay ilalagay ko siya doon. So, yun nakita na natin kung saan yung input dyan. Yung input ay yung gitna, yung output ay yung number dito sa dulo 3. Yung 1 ay ground. Okay, so ang gagawin natin dyan ay mag-wiring tayo. Ito yung gagamitin natin wire. Medyo makapal siya, no? Kasi nga, umiinit yan. Kailangan yung ating wire ay makapal. Actually, meron akong pang balat ng wire dito. Ito. Binili ko to sa online, no? Madali lang magbalat ng wire dito. Ayan siya. Madali lang. Wow, grabe. Tapos maglalagay tayo dito ng shrinkable tube. Pero bago yan, ay hinang ko muna siya. Pwede namang iparallel natin yung regulator, walang problema yan. Maganda nga yung iparallel natin para yung ampere ay tumaas. Mas titibay siya. Wag lang kung ang inyong regulator ay shorted, ay kailangan na talagang palitan yan. Ito ay nagsha-shutdown lang siya. Kumbaga, kung nag-overheat yung regulator, pag naabot na niya yung temperature na rated ng regulator, kung hanggang doon lang, automatic siyang mag-shutdown. So, sorry, mainit. So, thinking ko yun yung reason na bakit ganun. Solder ko lang siya dito. Okay. Tapos yung gitna, gawin ko yung dilaw. Pwede na rin naman ibang kulay. Okay. Ayan. Tapos yung isa ay dito sa dulo. Sa pin number 3. Pin number 3. Kung naka-encounter kayo ng ganitong problema, ay panoorin nyo yung video na to. Makakapagbigay sa inyo ng idea. Okay, nahihinan ko na yung mga wire. Tapos naglagay tayo ng shrinkable tube. Importante to. Dapat may shrinkable tube. 1, 2, at saka 3. Tatlo sila eh. So, isa. Tapos ito pa. Yung gitna. Ayan. Kailangan tama yung ating pag-connect sa board kung saan yung input, output. Hindi tayo pwedeng magkabaliktad dito. Kasi kung magkabaliktad ay yari. Sigurado masisira. I-hot air ko lang to para mas maganda yung kanyang pagka-shrink. Regulator. Initin natin para mag-shrink. Okay.
Ayan. So, napakaganda na. Hindi na siya pangit tingnan. Okay na okay yung ating shrinkable tube, no? Ayan siya. So, ang gagawin ko, yan nga, magre-rewire ako doon. Tuling ko lang to. Hinabaan ko na yung wire para hindi tayo mahirapang maghinang. Kasi pagka maigsi, hirap. Tapos babalatan ko lang yan. Gamit itong ating wire stripper. Napakadali siyang balatan. Walang ka-import-import. Ano? Marami kayong gagawin na puro wiring. Kailangan nyo yan. Pambalat. Tapos dito magsasolder na ako. Okay. Ito, hanapan natin ng pwesto kung saan natin pwede ilagay. Ang importante ay ating ma-rewire na to. So ito yung ground, yung number 1 ground. Yung number 2 ay input. Yung number 3 naman ay output. Dadirect ko na siyang solder ako direct to on. Nakaganyan siya. Ito yung 1. Ito yung ground. Okay, direct solder ko na doon sa ilalim. Kailangan lang hindi siya magdikit, no, pag nag-solder kayo. Ito yung 1. Tapos yung input naman, yung gitna. Yung gitna, kailangan hindi siya magdikit para iwas tayo sa another problem. Okay. Gitna. Kailangan maganda yung pagkakahinang natin dito. Okay. Ayan na. May double check natin kung may nagdikit dyan. Tapos yung pinaka output ay ito, yung dulo. Yung dulo. Okay. Okay. So ayun na, naihinang na natin yan. Tingnan nyo po. Ayan yung forma nya. Okay. So bago ko hanapan ng pwesto to, tingnan mo natin kung tama yung orientation na pinagsasabi natin dito. Kailangan sure wall, oh. Ikabit ko lang yung power supply muna. Power supply. Tapos check natin yung volts, no. Yung output dapat makakuha tayo sim volts. On. Yun, 15 volts. Okay, so okay yan, 15. Tapos ito ay hanapan natin ng pwesto. And then obserbahan ulit natin. So saan siya pwede? Pwede kong ihinang dito. Okay. Pwede ko siyang ihinang dito sa terminal. Ito. Hanap pa tayo ng iba. Wala na, dyan lang talaga. Or dito. Pwede ko siyang ihinang kaso tatamaan ng cover. Kasi muna to. Okay, so yun lang talaga yung option dito. Dito ko nahihinang. Medyo mahirap siya. Wala dapat tatamaan. Dalanganin. Hanap tayo ng iba. Okay. Pag dito naman, tatamaan ng cover. Okay. Ang gagawin ko ay itutupi ko to. Discard na lang tayo. Tutupi ko siya ng pag anon. Tapos saka ko siya ihinang doon. Wow. Okay. Nice. Pero bago yan, bago ko ihinang yan, para sure ball na kahit na bumitaw man yan, maglalagay tayo ng thermal tape. Paikutan ko na ng thermal tape ito. Para just in case na bumitaw yan at tumama sa board, hindi siya mag-ground. Lagyan na natin ng thermal tape. Actually, itong ginagawa ko dito ay shortcut repair ito, no? Kasi po, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ma-solve natin yung problema. Pero ang dapat talaga nito ay palitan na yung regulator dun sa ilalim, or mag-add tayo ng regulator na 15 volts. Ayan lang. Tapos dito lagyan na rin natin yung pinaka edge na, for sure na hindi talaga siya mag-short. Okay.
thermal paste. Kasi itong ibabaw. Lagyan natin. Ito kailangan nyo itong thermal tape pala, sorry. Itong thermal tape, no? Thermal tape. Ayan na. So, maghihinang na ako. Ito sa ilalim. Ayun, sakto. Wow, grabe. Ayos. Add lang ako ng tingga. Yung pinakapitan ng terminal na to ay ground siya. Kaya okay lang yan. At wala namang connection yung ating heatsink sa circuit. Ayan. Okay. Hinaw na siya. At mukhang matibay naman. Tingnan nyo po. Ayan siya. O, tingin ko wala namang nagdikit doon sa kabila. At saka may tape siya. Wala. Okay. Hindi gumagalaw. Oh. Para sure ball, maglalagay ako dyan ng ito. Rubberized liquid. At pag natuyo ito ay magandang kapit niya. Reinforcement lang yan. Okay. Ngayon, bago ko isarado yan, kailangan muna nating obserbahan, no? Tingnan natin kung magpatay sindi pa yan. Kapit na yung power supply. Double check ulit, baka mamaya ay bumitaw. Nakalimutan natin i-check kung may shorted. Di bali, kung kayo po gagawa ay check nyo na lang. Ito yung negative, no? Yung number 4 on. Okay, so negative 14. Kanina 15, kunti lang naman ang difference. Ito naman yung positive 14 din. 14. So ito na, babad ko lang yan. Obserbahan natin anong mangyayari. Maglalagay lang ako ng signal. Lagyan natin ng audio. Ito. Tapos audio. Okay. Play. Play. Volume. Check. Okay. Lakasan ko lang yung konti natin amplifier para marinig. Okay. Right. Wow. Ayan guys. Hayaan ko lang siya na nakaunang ganyan. At monitor natin kung iilaw pa yung pula. Ayan na. So, ayun guys. Okay na yan. Kasi dati, nagpi-play ako. Wala pang kalahati yung kanta. Ayun na siya. Umiilaw na yung pula. At nakapagtapos tayo ng isang kanta. Okay pa rin siya. So, ibig sabihin, okay na to. Double check natin yung kinabit natin dito. Okay. So, pag aking kinapa, sakto lang yung init niya. Nahahawakan ko siya. Ibig sabihin, ito ay normal. Ayan, nahawakan ko siya. Tapos, check natin yung kanyang, sorry. Palitan natin yung kanta, baka maka-upright tayo. Ayan. Check natin yung volts habang tumutunog siya, no? Ito yung negative 15 or 14. Stable pa rin siya. 14.70. 14.69.
70. Tapos yung kabila yung positive 14. So parehas lang sila. Check natin ulit to. 14. So okay na yan. Ayos na yan. Ito yung dating ginawa ko pala. Yung walang tunog yung right side. Nilagay tayo ng capacitor kasi sira yung capacitor niya. So ayun, yun lang sa video na to. Sana ay may natutunan kayo at nagkaroon kayo ng idea, no? Kung bago ka pa lang sa channel na to, salamat sa pagbisita. Paki-subscribe na lang yung ating channel at paki-like yung mga videos, paki-share. At sa aking mga subscriber, thank you so much po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat.